mga ka-vloggers. Dito po tayo para turuan po kayo kung paano magluto ng papaitang isda. So, ngayon lang narinig yun, papaitang isda. Kayong of course isda, syempre ampalaya. Itong ampalaya, ito yung gagamitin natin para magkaroon siya ng pait, hindi tulad ng papaitang baka yung ginagamit natin yung ano niya, ang tawag doon, basta yun na yun. Tapos meron tayong bawang, luya, sili, sibuyas, siyempre masarap, at noy, yung original na sampalok. Meron tayo dapat paminta. Okay, gagawin natin, maghiwa-hiwa muna tayo. Muna natin lahat para iwan ng lahat. Ito na, lalagyan lang natin isa-isa hindi tayo makaranta sa pagluluto at lahat naka-prepared na.
Yan yung mga ingredients natin. Ano? Yan yung ampalaya, isda, syempre, sibuyas, luya, sili, bawang, syempre, masarap, nor at paminta. Okay. Ngayon tuturo ko naman sa inyo kung paano siya lulutuin na. Okay guys? So, ayan guys, ginisa ko muna yung bawang, sibuyas at saka luya. Saka ako nilagay yung isda. Tsaka yung ampalaya. Yung ampalaya, yan yung magsisilbing pampapait natin. Huwag nyo nang hugasan o lamasin pa sa isin yung ampalaya para hindi mawala yung pait niya. Siyensya na putol, hindi nakita yung pag-isa ng umpisa pa lang kasi hindi ko alam, di nag-record yung una. Kaya ito parang nakat na diretso na lahat. So alam nyo naman na mag-isa, marunong kayo magluto. Kaya isa na siya, takpan muna natin siya saglit. A few moments later. Ayan, nagisa na natin siya. Tapos lagyan natin siya ng sabaw. Sabaw na natin siya at saka natin lagay na rin natin yung sili. Sayaan natin siyang na lang muna natin siyang kumulo. Kakulo, saka natin titimplahan. So, ayan, malapit na siyang kumulo. Pwede na natin siyang timplahan. Okay, lagyan natin ng Masarap. Masarap. Patis. Patis. Muna natin. Masyadong halong-halo kasi madudurog yung isda. Madali lang kasi lumambot yung isda. Kapag kakulo, pwede siyang patayin. Kapag kakulo, dapat templado na. Oh, tuloy ba record? Tuloy naman. Alat. So, abusan ng patis, pwede rin asin. Na natin ang paminta.
Mamaya ako nalalagyan ng paminta ulit. Kasi ayaw ng nanay ko masyadong maraming paminta. Sumasakit yung tiyan niya. Tsaka mamaya ako na rin lalagyan ng nor. Kukuhaan ko muna kasi siya ng sabaw niya. Ibubukod ko kasi siya ng sabaw. Kasi madaling magloko yung tiyan ng nanay ko eh. Yan. Pero dagdagan pa natin ang asin. So mamaya pa to matitikman ng asawa ko pag galing sa trabaho, pag sundo ko sa kanya. Kasi ako wala akong pasok ngayon. Diba? Nagluto ko siya. Buti nga may kakainin siya. Diba? Diba ang bait ko? Luto nyo, kaya kayo pag luto nyo yung mga asawa nyo, sa inom kayo ng inom dyan. Charot lang. Ako rin naman nagiinom din ako. Pero syempre nagpapaalam tayo. Pwede ko na bukuran yung nanay ko. Bukuran ko siya ng sarili niya. Kasi ayaw niya nang may maasim. Kasi lalagyan ko na itong nor sampalo. Para medyo maasim kaya maglasa siyang papaitan na. Ito sakto pa lang yung lasa. Walang para maasim. Para mamaya na to. Saka natin lalagyan ng nor palo. Singaw tong nor ah. Singaw ng nor. Hinaan natin yung apoy kasi masyado nang naluluto yung isda. Yan. Perfect. Kayo, ang ayaw nyong manakit yung tuhod nyo sa papaitan, ito ang gawin nyo, papaitang isda. Tikman ko muna. Pwede. Pwede na ako mag-asawa ng 10. Lagyan natin ng paminta kulang sa anghang. Yan. Saka ko ngayon puputulin yung sili para umanghang. Kasi nakakuha na ng sabaw yung nanay ko. Binukuran ko na siya para umahang siya. Yan. Yun. Tikman nga ulit. Kahit na. Asin pa. Tapos pan natin isang kulo na lang.
Yan. So, luto na ang ating papaitang isda. Wala kayong magawa, gawin nyo to. Gayahin nyo lang yung ginawa ko. Pagkatapos nyo mapanood tong video nito, merong subscribe dyan, pwedeng pindutin yan. Tapos merong bell, pindutin nyo din yung bell. Tapos pwede kayong mag-like, pwede kayong mag-share. Okay, salamat ulit. Maraming salamat sa panonood, mga ka-vloggers. Bye!